hapon po ito po ang ating update ngayong uh, hapon as of 4 p.m. Kung mapapansin nga po natin ano uh, ang umiiral po sa atin ay yung uh, easterlies sana na nanggagaling dito sa dagat Pasipiko at meron po tayong ITZZ yung Intertropical Convergence Zone na posibleng magpaulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Kung mapapansin nga natin no yung ating uh, infrared uh, image uh, yung makakapal na kaulapan na yan yan po ay posibleng magdala ng malalakas na pagulan at posible po no na makaranas tayo ng mga pagbaha diyan sa mga posibleng uh, daanan nitong uh, malalakas na pagulan at uh, iba yung pag-iingat lang ano sa ating mga kababayan dahil yung pagulan na yan ay may kasamang uh, malakas na hangin na aabot na 25 to 30 km per hour. So check naman natin yung mga lugar kung saan po yung pwedeng uh, uh, ulanin. Dito naman po tayo muna no sa may parte ng uh, Luzon. Uh, dito naman sa Extreme Northern Luzon, kung mapapansin natin na posible pong makaranas ng mga pag -ulan. Dito po 'yan no sa may uh, Kalayan. Uh, dito po sa may Apari, posible pong panandalian makaranas tayo may katamtaman at kalakasang pag -ulan. Dito po sa lawag sa may uh, Ilocos Norte, posible po tayo makaranas ng panandaliang ulan. At dito naman din po sa may uh, Tugigaraw, sa may uh, Santiago, posible po tayo makaranas ng uh, biglaang bigla ang pagbuhos ng ulan at maging dito po yan sa may Baler Aurora, sa may Baguio at maging dito po yan sa may parte ng uh, Tarlac. Dito naman po sa Metro Manila, posible rin po tayo makaranas no, ng bigla ang pagbuhos ng ulan, daladala -dala po yan ng ating localized thunderstorm. Lalo po yan dito pagdating natin sa may uh, Bicol region, kung mapapansin po natin, ano, biglaan po tayo magkakaroon ng makakapal na kaulapan at posible pong may malalakas na pagulan tayo maranasan dyan at posible po yung pagguho ng lupa at yung pagbaha. Kaya iba yung pag-iingat sa ating mga kababayan. Dito naman po sa May Mindoro Province, kung mapapansin nyo, no, makakaranas po tayo ng panandalian panandaliang pagulan lamang. Ito'y dadaan lamang at, at uh, hihinto rin po agad at makakaranas na lamang po tayo ng mga mahina at katamtamang pagulan. Dito naman po tayo sa Visayas Region. Kung mapapansin natin, ito naman ang umiiral sa Visayas Region, yung ating Intertropical Convergence Zone or yung ITZZ. Ito nga po ay uh, posibleng uh, makapagpaulan dito nga po sa parte ng uh, ng kalbayog, Tacloban. Uh, kung mapapansin natin, dito rin po yan sa may parte ng uh, Cebu City, po tayong makaranas. Sa may Roja City, Posible tayong makaranas ng mga pagulan. Again, inuulit natin, ito po yung uh, mga panandalian at kalat-kalat na pagulan lamang. Kung mapapansin nyo naman, no, dito po tayo sa parte ng Palawan, uh, may mga malalakas na pagulan po tayo no, na pwedeng uh, maranasan ngayon dyan, dito po sa Bataraza, sa Puerto Princesa at sa Taytay. Kung mapapansin nga natin yung uh, makakapal na kulapan na yan, ay posibleng magdulot ng pagbaha. Kahit sabihin po natin na panandalian lamang itong pagulan na to, makakaranas po tayo ng posibleng pagbaha. Dumako naman po tayo dito sa May Mindanao. Kung mapapansin natin ano yung uh, maninipis at mayroong makakapal na kaulapan ay posible pong magpaulan dito po yan sa lugar ng uh, Kabadbaran, sa Maybislig, sa Manay, sa Davao, sa General Santos City at dito rin po yan sa Sarangani. Maging dito po sa Cotabato posible po tayong makaranas ng mga pagulan sa Pagadian, Dipolog, Siocon at even Sambuang City posible po tayong makaranas at uh, dumako naman tayo no sa labas ng ating bansa na meron pong uh, isang uh, bagyo, uh, si uh, uh, Hurricane uh, Ida, dito naman po yan sa may Mexico, sa may uh, Cuba. Kung mapapansin nga po natin, ito po ituloy-tuloy yan na mag intensify at posible nga mo magkaroon ng uh, landfall scenario dito nga po yan sa parte ng New Orleans. Ito po ang kanilang uh, uh, forecast uh, track para dito sa Hurricane uh, ida at posibleng po na by Sunday 8 am uh, mag-intensify pa to and umabot ito ng uh, super typhoon category by Sunday. Aabot uh, po yan ng 220 km per hour. Pumunta naman po tayo balik tayo sa ating Pilipinas ang ating advanced weather forecast. Kung mapapansin nga po natin dito sa ating advanced weather forecast, tuloy-tuloy po tayong posibleng makaranas ng pag -ulan. at pagdating naman po ng August 29 makakaranas pa rin tayo ng tuloy-tuloy na pag-ulan kung mapapansin nga po natin 'yan at pagdating naman po ng August 30, ito po 'yung ating uh, posibleng uh, sinario, no? Tuloy-tuloy pa rin makakaranas tayo ng ulan, meron tayong isang shallow low pressure area pero nandito po 'yan sa labas ng ating bansa. At uh, kung mapapansin natin ano, meron din tayong posibleng low pressure area dito po sa ating sa ating uh, uh, kalupaan na dito sa may uh, Visayas area at posibleng po itong malusaw din agad. August 31, kung mapapansin nga po natin Meron tayong isang mga posibleng, uh, dalawang posibleng low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at uh, inaasahan naman natin na sila ay malulusaw din agad. By uh, September 1, ito po yung ating uh, uh, posibleng uh, senaryo. Posibleng pa rin po tayo makaranas ng tuloy-tuloy na pagulan at uh, pagdating po yan ang hapon, ano, kung mapapansin natin, makakaranas pa rin tayo ng malalakas na pagulan. By uh, September 2, kung mapapansin natin, tuloy-tuloy pa rin po tayo makakaranas ng mga pagulan. And uh, by uh, September uh, 3, kung mapapansin natin by September 3, ganoon pa rin po, tuloy-tuloy pa rin po tayo makakaranas ng pagulan. Sa ngayon po, wala po tayong inaasahan na bagyo na papasok sa ating bansa. Subalit, so, sa susunod na linggo no, o first week ng ating September, ay meron tayong uh, mino monitor na dalawang posibleng uh, sama ng panahon na pumasok sa ating bansa. Manatili po tayo nakatutok sa ating weather update para po malaman natin 'yung mga posibleng senaryo ng ating sama ng panahon. Maraming salamat po at lagi tayong mag-iingat. God bless po sa ating lahat.